Hello mga idol. Gagawin ko ling madali itong video para sa inyo. Uh, B8 sound card na hindi nagcha-charge. B8 sound card na hindi na power, mabilis malubat. B8 sound card na nagbi-blink yung ilaw niya sa mga effect, itong mga red na ito. B8 sound card na ayaw mag-on. Isa lang ho ang naging na problema nito. Battery. Ang karamihan na naging na problema. Sa battery lamang po tayo magpo-focus. Pero bago natin puntahan yon, ang V8 sound card unang una ay manalaman ninyo nagcha-charge. Halimbawa, kinabit ninyo ang charger. Dapat wala kayong ibang makikitang ilaw sa kanya, kundi itong red light sa power button niya. Dapat yung red light na yan ay hindi nag-blink isang ilaw lang, hindi pwedeng red at blue o kaya red at green, dapat kulay pula, kulay blue o kaya kulay green na ilaw lang makita ninyo kapag nagcha-charge. Para malaman ninyo kung full charge na ang inyong B8, mamamatay na lang itong ilaw na ito. Ibig sabihin, kapag nawala ng ilaw, yan ay full charge na. Para naman malaman ninyo kung malulubat na ang inyong B8 sound card, itong effect na ito, ito yung sa effect nya iilaw ito ng patay sindi magbiblink yung ilaw nya depende kung anong bit ang gamit nyo kung anong brand pwede yung magbiblink sya ng pula magbiblink ng blue magbiblink ng red depende kung anong ginamit na ilaw ibig sabihin malapit ng malubat ang inyong bit sound card kung halimbawa naman ang inyong bit sound card ay pag pinawar o niyo mayroon dito ilaw na blue at pula o okay, blue at green pero naka power on siya normal lamang po yun basta walang problema ibig sabihin ang power on niya ang ginamit na ilaw ay pula at blue o kaya dalawang LED yung ginamit niya ang power light okay lang po yun basta okay ang gumagana siya ng ayos okay lang kahit dalawa dito umiilaw sa power button kung halimbawa naman ay pagbuhay ninyo kahit anong charge ninyo ay nagbiblink pa rin itong sa effect niya kahit bagong charge, ibig sabihin mahina na ang battery ninyo hindi nagkakarga ang battery. Kailangan natin palitan ang inyong battery. Kung kahit anong charge ninyo ay nagbibling pa rin yung red light niya dito. O kaya naman, kailangan ang inyong gamit na charger ay yung mayroong apat na wire. Dahil kung dalawang wire lang, hindi talaga nagkakarga ang B8. Kung mapapansin ninyo itong cable na pinakita ko sa inyo, may mabili kayong mga charger na cable na ang loob lamang pag pinutol ninyo ay dalawa. At meron naman kayong mabibiling charger ng cable. Ang loob naman ito ay apat. Merong green, puti, itim at pula. Dapat yung gantong cable ang gamit ninyo. Yung apat. Huwag kayong gagamit sa biit. Nung katulad ng itong dalawa lang siya. Pula lang at itim. Kasi hindi nagkakarga ang bait kapag gamit ninyong cable charging ay pula at itim. Dapat sigurado kayo ng gamit ninyong cable ay yung mayroong apat ang loob ng wire. May data. Positive, negative. At yung green, saka yung puti, yun yung data nya. Kaya karamihan na mga B8 na hindi nagcha-charge, gawa ng cable charger din. Ngayon, ang main talaga nasira ng mga B8 ay battery. Ito ang karaniwang nasisira dyan. Kung mabilis malubat, hindi nagcha-charge, nag-blink ang inyong ilaw, Karamihan na nasisira dyan yung battery. Kaya nga itinuturo ko lagi sa inyo. Una ninyo bang gagawin, tanggalin ang battery. Kung may ganto kayong wire, pwede ninyo gamitin. Kung wala, pwede ninyo alisin yung wire sa battery. Positive sa baba, negative sa taas. Lagi kayo dapat merong gantong cable. Yung sa charging. putulin na ninyo itong kabilang dulo. Positive sa baba lagi ninyong irerikta sa charger. Kung ang problema na ninyo ay hindi nagpa-power on, hindi nagpo charge, o kahit anong nagbiblink siya, Lagi ang unang gagawin ninyo, irerikta na ninyo, ninyo yung battery, irerikta na muna ninyo sa charger. Yun ang unang option na gagawin natin, lagi. Basta ang problema na ninyong bait ay may kaugnayan sa power, Mabilis malubat. Yun. Ito lagi unang solusyon dyan. Kapitan ninyo nito. Charger. Ngayon, pag tinanggalan ninyo yung sarsak natin sa kapit natin. Dapat, kapag nakarekta na ito, kinabit ko na ito yung cable niya sa 220, dapat mag-power on na yan. Ibig sabihin, pag kanya nakarikta na yan sa 220, kapag normal, hindi siya namamatay, hindi nagbiblink yung kanyang effect na kulay pula, ibig sabihin, may problema talaga yung battery. Ang pinakandabis naman, kung sakali na battery ang problema niya, kung papapaltan ninyo ng battery na sa cellphone, mas maganda. Yung ganitong battery ng cellphone ang ginagamit ko dyan. Nilalagay ko sa loob, siya kong kinakabit yung positive at negative niya. Positive at negative din dito kinakabit ko. O, oh, kung gusto naman ninyo, pwede naman na yung wire na ito. Ilabas na lang ninyo. Para di na siya nalulubat. Erecta na ninyo doon sa charger niya. Gawa na lang ninyo ng paraan kung paano ninyo may tatago. Kung paano ninyo may tatago yung wire niya. Kung ayaw na ninyo lagay ng battery, pwede rin naman yun. Ano pa? Kung halimbawa naman na Nirekta na ninyo sa charger at wala pa rin power on. Yung ibang video ko, hanapin lang ninyo. Ginawa ko doon ng video kung ano, ano pa yung iba ano ninyo dapat gawin. Kung sakaling nakarikta na sa charger bago ang battery ninyo at hindi pa rin na power on. Meron akong ginawa video para doon. Kasi ang video ito ay para lamang doon sa hindi nagpo pull charge. Saka doon sa paano malaman kung battery ang sira. Kung may pa kayong mga tanong, comment nyo lang sa box. Maraming salamat. Subscribe and like na rin sa ating channel para ma-update kayo sa mga bagong video na gagawin ko. At kung may iba kayong tanong tungkol sa mga electronics, electrical na problema, i-comment nyo lang at gagawin natin yan ng video.